masasabi ng Bahay Pag-ibig sa mga natanggap namin regalo ay napakalaking bagay po sa panahon na ito dahil ito yung nag-rescue sa aming at the moment na pangangailangan sa pinagdaanan ng mga 47 na lolo at lola. May kanya-kanya pong dala-dala kayong mga regalo sa mga lolo at lola according to your agency. Pero ang masasabi po namin, 101% po tumutugon po sa mga pangangailangan ng mga lolo at lola, mentally, physically, at the moment po. So, maraming salamat po. Tunay na ang gobyerno ay tumutulong talaga sa tao. Kaya ang government is by the people and for the people. And we firmly believe po on behalf sa Bahay Pag-ibig. Kayo po ang tumutulong sa amin bilang isang NGO. So thank you, God bless po sa Line Agencies. Maraming pong salamat.